maging thumping nga yung kick. Kasi pag walang wave shaper, ito lang ang tunog ng kick niya. Tapos pag meron, that shit beefy as fuck, you know what I mean? Hi Flex fam, welcome back to another video. Pag bago ka dito sa channel ko, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. At huwag mo kalimutan pala na i-follow yung Spotify playlist ko. Link in the description down below. Yeah, mga kanta ko at mga pinroduce kong kanta nandun sa playlist. So yeah, check the shit out. Sa video to, breakdown ko lang yung beat na ginamit sa kantang Ayses ni Cookies. Pag hindi nyo alam yung kantang yon, I'm just gonna link it down below. Kanta siya na Bisaya. Pag hindi nyo alam si Cookies, I don't know what's wrong with you. Pag di mo siya alam. At syempre, Bisaya ka, I don't know what you're doing in your life pag di mo siya kilala, man. But yeah, check the song first and then come back to this video para malaman niyo kung ano yung pinagsasabi ko sa video to. So yeah, enjoy the video and like, share, subscribe. Peace. Xaje's about to flex. Nalipat to. Nalipat to. Gang Gambo! Alright, as promised guys, sinabi ko sa inyo like 2 months ago na pag umabot ng 100k views yung Ayses ni Cookies, i-breakdown ko yung beat, tapos ito yung current views and all that shit. So yeah, let's start breaking down this beat, yeah? So, okay, let's record the screen. Okay, good. So, ginawa ko yung beat na to times na pumunta ako sa Atlanta like almost a year ago, 2019. Pumunta ako doon para makasama lang si Cookies. So, na-meet ko yung kaibigan ni Cookies na tawag ay si Xaje. Shoutout to Xaje. Ito yung sinend na loop niya sa akin kasi pumunta nga kami doon sa studio ni Xaje, basement niya. So, yeah, ito yung sinend niya. Basically, yeah, loop lang siya. And then, nilagay ko siya sa fruity slicer. And then, kinapagap ko siya, pinitch down ko siya ng 200 cents. Nilagyan ko siya ng effects ng parametric EQ lang, compressor, tsaka gross beat, and konting reverb. And ito yung tunog niya. Yan yung, basically, yan yung whole melody ng kanta. Kasi gusto ko kasi ni Cookies at that time na simple lang, medyo yung reference niya kasi yung mga Kenny Beats type beats. So simple lang kasi yung mga Kenny Beats type beats. So yeah, drums and percussions naman, ito yung kick na ginamit ko. Ito yung kick pattern niya. Binoost ko yung volume niya like, yeah, 138% para maging thumpy and shit. Yung effects niya naman is parametric EQ. Walang parametric EQ. Nilagay ko lang dyan. I don't know why. Tapos, wave shaper para maging thumpy nga yung kick. Kasi pag walang wave shaper, ito lang ang tunog ng kick niya. Tapos pag meron, that shit beefy as fuck, you know what I mean? Yun yung kick. Yung 808 naman, ito yung 808 pattern natin ginamit. Like I said, wala pa rin special sa mga bagay na mga ganito. Binoost ko lang yung volume niya ng konti.
And sa effects naman, wave shaper, parametric EQ, kinuha ko yung high frequencies, and wave shaper ulit, fruity limiter para maging mag-sidechain siya. Ginagawa ko to, pero hindi ko na to ginagawa ngayon, yung parang fruity limiter as for sidechaining. Kasi di na ako nasa-sidechain ng 808 and kicks. But yeah, at that time, ginamit ko yung fruity limiter. And fruities of clipper para hindi mag-clip yung 808. So yeah, basically yan lang, yung 808 pattern natin. And sa hi-hats naman, nothing special ulit. Ito yung pattern niya. Settings naman ng hi-hats, walang iniba, man. Walang iniba. Sa effects naman, basically kinuha ko lang yung low frequencies, subs and all that hanggang sa mid. Sa high mids lang yung iniwan ko yung hi-hats. Am I making sense, bro? Basically yan lang. And open hats pagkatapos nun, basic open hats lang. You know, basic shit, you know what I mean? And then percussion. Ang effects pala sa open hats is parametric EQ lang. Kinuha ko ulit yung from sub to mid, high mid. And percussions, yung percussions effects ko, wala. Pinan ko lang siya konti sa left side, kita niyo naman dito. And then may isang percussion pa tayong ginamit. Ito. At tsaka isang vocal parang vocal siya. Vocal perk. Ginawa kong vocal siya. Originally ito yung tunog ng vocals talaga. And pinitch down ko siya ng 400 cents ata. 400 cents, right? Yeah, 400 cents. And then ito yung tunog niya. Hindi ko alam if ito yung totoong perk or vox na ginamit ko sa beat kasi nag-iba na yung files ko at saka I think na-rearrange na lahat ng mga files ko. Pagkatapos nun, percussions pero snare siya. And something that I did with it is basically panning. Pinan ko siya left and right yung iba. So, pinan ko yung dalawang dito, left and right as you can see. Pagkatapos nun, claps. Yung claps is ginawa ko siyang snare. Yung purpose niya is parang snare lang siya. Yung effects niya is parametric EQ lang and then wave shaper ulit kasi for some reason di ako marunong mag-compress or magpa-beef up kung hindi wave shaper lang. And pagkatapos nun, isang crash. Sa second verse naman, iniba ko yung 808 niya. So yeah, kinut ko lang siya para maging bouncy yung 808 niya para may pinagkaiba. And then yung at the very end ng verse, sa second verse, nilagay ko ulit yung kick. Diba? Para medyo bouncy siya. And then at the very last I think very last hook niya is kinuha ko yung iniba ko ulit yung 808, ginawan ko siya ng slide. So ito yung 808 slide. Yung 808 slide niya is from C to C down right here. Basic shit, bro. Like I said, man, nothing special about this shit. And yeah, I'ma play the whole beat, not the whole beat, probably until the verse. But yeah, hope you guys learned something. Sana nakita nyo na simplicity is key. And yeah, shit works out if you know your shit, okay? Di ko nga to minaster ng maayos eh. Tingnan mo, naka fruity limiter pa nga. And then naka soft clipper yung master channel ko. So, wala nang daming satsat. Ito yung whole beat. Xaje about to flex.